Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jobert. Lumaki ako sa mainit na probinsya ng Cagayan. Nag-aral sa Maynila, pagkatapos ay nagsikap upang makaangat ng kaunti sa buhay. Hindi kalaunan, nakilala ko si Sarah. Mabilis kami nagkamabutihan ng loob at hindi nagtagal, nagpakasal. Maligaya ang simula ng aming buhay mag-asawa. Wala na akong mahihiling pa. Makalipas ang ilang taong pagsasama, biniyayaan kami ng anak. Doon nagsimula ang sunod-sunod na pagsubok sa buhay ko. Masayang-masaya kami ni Sarah nung malaman namin na buntis siya. Gaya ng mga ibang magulang sa unang pagkakataon, sabik kaming mamili ng lahat ng kakailanganin ng baby paglabas niya. Inayos namin ang kanyang munting kwarto. Binibilang namin ang bawat araw na lumilipas hanggang sa pagdating niya. Wala kaming pagsidla ng saya nang ipinanganak siya. Para siyang anghel, tunay na regalo mula sa langit. Iba ang pakiramdam kapag naging isang magulang na. Pero hindi pala magtatagalan lahat. Pinahiram lang pala ang aming munting anghel. Sudden infant death syndrome, sabi ng doktor. Kalalabas pa lang niya ng ospital noon. Sarah has just breastfed him. He was sleeping peacefully. Napansin ni Sarah na hindi na humihinga. Itinakbo namin sa ospital pero hindi na na-revive. Napakasakit. Mali eh. Parents are not supposed to bury their son. It should be the other way around. Sa tuwing may nakikita akong batang naglalaro sa labas, naalala ko ang anak ko. Hindi na niya magagawa yun. Hindi na niya magagawang maglaro. Hindi ko na siya mapapalaki. Nahirapan din si Sarah na tanggapin ang nangyari. Madalas tulala, bigla na lang pumapatak ang luha. Dahil I was also grieving, I struggled to comfort her. I had to deal with my own feelings too. Nagluluksa pa kami ng isang araw. Tinupok ng apoy ang maliit na pabrika ng RTW na pinagkukunan namin ng kabuhayan. Walang natira. Abo na lang nandat na namin. Sa isang iglap, nawalan kami ng source of income. Hindi pa kami nakakabangon sa napakalaking financial loss. Na-diagnose naman si Sarah with lupus. It's a very expensive sickness. Labos-pasok kami sa ospital. Para matustusan ng magastos na gamutan, kinailangan naming ibenta ang bahay na naipundar namin at nagdesisyon na lang kaming magrenta.
Kulang pa din kaya binenta na din namin ang sasakyan namin. We were left with nothing. Naubos lahat. Kapag pala walang-wala ka, kapag wala ka ng kakapitan, lalapit ka sa kanya. I have to admit, I used to be proud. Hindi ako pala simba. Bihira ako magdasal. Pero nung dumating yung panahon na lugmok ako, siya ang pinaghugutan ko ng lakas. Tiklop tuhod akong nagbalik loob. Pikit mata akong nagdasal na hawakan niya ang aking kamay sa gitna ng mga pagsubok. Hindi ako nabigo. Unti-unting bumuti ang kalagayan ni Sarah. Hindi lang yun, sa kabila ng abiso ng mga doktor na maaring hindi na niya kayaning mabuntis pa, binayaan kami ng isang malusog na supling. Binigyan kami ng isa pang chance na maramdamang muli kung gaano kasaya ang maging magulang. Dahan-dahan, nakapagsimula kami ng bagong business. It is thriving now, kahit na may pandemya. It is fulfilling to know na more than providing for our family's needs, marami rin kaming taong nabibigyan ng pagkakitaan. Madaling sumuko at isiping pinabayaan na tayo ng Diyos kapag sunod-sunod ang pagsubok. O di kaya isipin na isa itong parusa sa atin ng lumikha. Sigurado ako mali ang pag-iisip na yon. Nowadays, may mga pinagdaraanan pa rin ako sa buhay at tuwing darating yun, may Bible verse ako na binabalikan. The Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. That passage assures me na hindi ako pababayaan ng Diyos. Kailangan ko lang manalig at magtiwala sa Kanya. His ways are not our ways, sabi din sa Bible. God can restore everything that we have lost if we will allow Him. Kaya purihin natin siya at pasalamatan kahit sa mga panahong ang hirap-hirap gawin. He sees everything, and when we have faith, we will not be forsaken. Let me end this letter by a prayer by Saint Teresa of Avila. Kabisado ko yung unang linya kasi I remind myself of that line when I am troubled. Nada te turbe. It is a Spanish phrase that means, let nothing disturb you. Let nothing disturb you, nothing surprise you. All things pass, God does not change. Patience wins everything. Whoever holds on to God lacks nothing. God alone is enough. Salamat Nicole and Chris for reading my letter. May you and your listeners have a meaningful Lent. Ang inyong tambalanista, Jobert.